Hello mga amigo. Ayan mga amigo, nautusan tayo dito at nag-deliver tayo ng dokumento dito sa may Intramuros at pagkatapos natin dito mag-deliver, ayan, alisan tayo, papunta tayo ngayon ng Paco, Manila kasi may pipikapin tayo doon na isang resource person or speaker sa meeting doon sa opisina at alas 10 ang usapan. Pipikapin natin siya, dinadalhin natin siya sa opisina. Yan mga amigo at samahan nyo sa aking pagbabiyaya at pagtungo sa ating pipikapan ng ating resource person or yung guest speaker natin sa meeting doon sa opisina. Yan mga amigo at time check po ay alas 9 na ng umaga. Yan ang usapan kasi alas 10 baka matraffic tayo. Dito tayo sa may Intramuros ngayon at dadaan tayo ng yung Avenue. Diretso lang yan ang nandun sa may Paco, Manila or nandun sa may Otis, sa may Toyota Otis. So yan tapat lamang po yun ng Toyota Otis. Kaya ayan, tuloy-tuloy lang po tayo. Dito pa rin tayo kasi may ginagawa kalsada ro. Kailangan natin umikot dito sa may likod ng sa kalooban ng Intramuros, Manila. Ayan mga amigo at tuloy-tuloy lang po tayo at nakikiraan tayo dito sa ating mga estudyante. Ayan, maraming salamat mga amigo at shoutout po muna doon sa ating mga amigo, mga OFW, sa ating mga amigo subscriber. Maraming salamat po at sa ating mga silent viewers, maraming salamat din po sa patuloy na pagtangkilik sa ating mga video mga amigo. Ayan mga amigo at tuloy-tuloy na po tayo at samahan niyo po ako sa aking pagbabiyahe mga amigo.
pipick upin nga po natin yung ating guest speaker doon sa ating meeting sa Makati at para sa hindi ko alam. Ayan mga amigo, kayo po yung nautosan lamang at tuloy-tuloy na po tayo. Samahan niyo po ako ulit sa ating pagbubiyahe mga amigo. At shoutout ulit po sa lahat ng ating mga subscriber at mga silent viewers. Maraming salamat po sa inyong mga support at kabahala na po ang Panginoon ng magbalik at magbigay sa inyo ng mga gantimpala para sa inyong mga kabutihan. Maraming salamat po at enjoy lang po tayo sa panonood at pakikinig ng mga music at musiko. Maraming salamat po. Bye-bye. God bless.着し気にしないようにやがて仕事が終わる時間になり君からのメール意味ないことでも嬉しすぎるんだだけどねずっと届かない会いたいよいろんな君知りたいよ泣き顔笑い顔全部そうすればもっともっと君を好きになるこんなにまっすぐ君を好きになる1秒ごとに君を好きになるいつも君のことが好きだよ君が好き好き好き好き何気ない言葉つまらないことが私の心をまた変えてゆくよいたずらみたいに優しくするよねでもそんなことが私の宝物だよ会えばほらすぐに幸せになって言いたい気持ちたち涙みたいにこぼれさよならの後また君を
po. God bless po. I love you all. Ingat po. Ayan mga amigo, nandito sa kanan natin yung ating yung opisina na ating pipick upan at maraming salamat po sa inyo lahat. Nakarating na tayo dito. God bless po. Love you all.